What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. At kasama ko pa rin ngayon yung mga hindi kagandahan at kagapuhan ng pinsan ko. Tsaka mga kapatid. Una si Sheila! Japet, Yung, Alex, Sap! May gustong sabihin si Bunso ngayon kasi may natanggap siya na special galing kay kanino. Gusto niya magpasalamat sa support niyo kasi kung hindi dahil sa inyo, wala siyang... Guys! May bagong bike na siya ngayon, guys. Gano'n? Wow! Gustong sabihin ni Bunso na maraming salamat sa panonood niyo ng videos namin. Kasi kung hindi dahil sa inyo, wala siyang bike ngayon. Wow! Sige. Salamat! Ikaw, pag-Bisaya doon? Okay na to. Okay na doon to. Ito guys, maraming salamat din sa inyo. Sa supports nyo. Sana hindi kayo magsawang manood ng mga videos namin kahit minsan medyo walang kakwenta. So guys, yun. Pero hindi ito yung video namin ngayon. Kasi pinakita lang namin. Kasi di ba kasi nung nakaraan sabi niya, nanalo siya ng 500 pesos. Sabi niya ibibili niyang bike. Eh wala namang nabibili na bike sa 500 pesos. Saan naabot yung 500 pesos mo? Binigyan ko siya ng pera para makabili siya ng bike. Wow. At yung pera na yon galing sa YouTube. Wow! Ito, may trabaho na to eh. Kaya kasi naawa ko kay Bunso, nanghihingi din siya ng pera sa akin. Kuya, may pahingi naman ng Ito na lang yung, ito yung sweldo niya. Ito yung sweldo niya. Guys, maraming salamat ulit sa inyo. Si Jerome tsaka ko na siya bigyan. Surprise! Hoy, naka-record to ha? Bibigyan ko lang siya ng ng pera, 500. Follow nyo yung channel niya. Just search Jerome Capuno. Jerome Capuno. Tsaka may channel din si Alex. Alexander Florido Bautista. Alexander Florido Bautista. To, follow nyo sila guys. Kasi andun din yung mga kabulastugan namin na videos. Tsaka kay Bunso din. May siya guys, may YouTube channel na din siya. Kaso wala pang video. Ay, meron ng isa. Japet Leo Capuno, search nyo lang. Yung may isang video lang na sumasayaw kami ng baboy. Kasi yung ibang Japet Leo Capuno, fake yun. Kaya wag nyo i-follow yun kasi ginagamit niya yung pangalan ni Bunso. Tsaka, soon, si Asaph tsaka si Sheila, magagawa din sila ng YouTube channel. Wow! Sana i-support nyo kaming lahat, guys. Tsaka yun, na kami sa totoong namin, gagawin namin ngayon. Intro pa lang yun, guys. Sa haba-haba na intro. Yung gagawin namin ngayon, Samyang Challenge with a twist. With a twist, syempre. Kasi doon, may prepare na ako doon. So, mag-transfer muna tayo, alis muna tayo dito. Alis muna kami guys, lipat lang kami dun. So guys, yung challenge namin ngayon, ito yung Samyang Challenge with a twist. Ginaggamitin pa rin namin yung yung umiikot na, ba tawag yun? Round table na may umiikot. Basta ito yung table na to na may umiikot. Sa gitna. May umiikot sa gitna. So guys, yung twist namin, 4 na mangkok dito. Yung dalawa dito, yung laman samyang. Na times 2 yung Tapos yung dalawa naman, pansit canton na hot and spicy. Tapos, kung sino yung mauna, ikutin niya to. Tapos kung ano yung tatapat sa kanya na na pansit canton, yun yung kakainin niya. Pompiang! Walang yamat ako. Walang hawak sa ako lang dapat yung hawak. Tapos lakas na yun. Ay! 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 Ay!
Walang iya. Oh, dapat uubusin yung laman. Wala po. Tubig, kuya, wala. Wala na. Ala kuya, naubusan na tayo ng tubig. Wala na. Hindi mo kuya lang. Kaya sa gawin. Mag-vlog pa tama. Oy, asan ka na? Wala na siya. Grabe. Hang pala. Grabe, pero pawisan talaga ako eh. 2 times na? 2 times? Times 2. Grabe. Guys, wala kaming gatas. Condensed milk na lang. Init kayo eh. Ayan kayo. Pagyan mo. Ayan na, nakapaya. Bili na papel. Yung yan. Ikot lang. Ikot. Ikot na lang ganyan. Ang init ko. Ha? Ano yan? Makagutom. Okay naman. Okay pa. Fresh pa rin. Ma'am pa ba? Oh, grabe. Alam mo na yan. Meron pa isa. Meron pa ba tapos? Ayaw na. Ano ba talaga? Ang init. Ang init. Kumpiyan. Ikay. Kanina. Ikot lang. Ikot. Ay. Pinindol. Hangin sa mo. Ano, okay ka lang? Primo. Hindi kasi ako masyadong mahilig sa ano. Piyang. Isa. Ay. Gusto ko kasi makatry nito eh. Okay ka lang tayo. Kabutan ni mo. Ha? Kapaya. Oh, grabe. Meron pa, oy, meron pa. Akala ko ba may lang? Ulitin. Okay lang naman si Ike kasi babae siya. Gawas na gatas man. Masyagit pala na. Lucky. Superman. Ha? Butong tunggan. Bato. Apit. Paano ako kayo? Okay, mawa na. Baka ginawa ako ah. Para mag-isda. Bako eh. Bako Oh, ikaw na yung blasan. Hindi daw kaya ni Bunso. Grabe, Alex, oh. Sige, ikaw daw magtubos. Yung pa niya. Ano yan? Ha? Hindi ko pa. Ako hindi kasi ako mahilig sa manghang. So, next, ikaw yung. Mamakak eh. Ubusin mo yan, ha? Pinapaubos mo sa kanila. Ako sa'yo. Relax na siya, pero... Gagatuwa ka. Hindi man makako. Sumot no?
Doon nagtatapos ang aming samyang challenge na kami lahat kumain ng samyang na lang para makatry. Si Alex lang yung hindi na ano ng angang. O, di uminom ng tubig. Pero kumain lang konti ng ano. Ay, kumain ka man ano. Palakpakan natin. Palakpakan natin si Alex. Akala ko ako si Superman. Hanggang sa muli. Nabusog. Hanggang sa muli. Paalam! Shoutout kay Jelvinis Hacoba sa kong mga pag-umangkon. Clint Yasi Hacoba, Katlia Jel Hacoba ng Cagayan de Oro City. Brilliant May Restificar ng South Palm Resort na Panglao. Wow! Kay Princess Almida ng Mountain Province. Glenmar Fabro ng Gihulngan Negros Oriental. Beach Mabalot, Alcala, Pangasinan. Charito Gray ng Las Vegas, Nevada, US. Wow! Sheila May Asma at Leslie Barrientos ng Lahog City, Cebu. Carol Abihuela ng Bulan, Sorsogon. Kay Celine ng Minglanilla, Cebu. Kay Ram Rotakyo ng Kawayan, Quezon Province. Mario Di Costa ng Iloilo City. Kay Romel Villamor Palabay ng Pangasinan.